Buksan mo regalo mo, bilis. Regalo din sa atin. Ano buksan? Ha? Ano buksan? Sige, pulitin mo. Sige ganyan. Transformer! One kick! Transformers! One kick! Transformers! Transformers! Sinong transformer yan? Sa outside. Hugshot! Sino bigay niyan? Si Daddy. Sino yan? Si Bambor. Si Bumblebee yan ah. Ano sabihin mo kay Daddy? Thank you, Daddy. Wow! Yes, Papa. Okay ba sa'yo yan? Transformers! Astig! Dito ka, bilis. Saka talaga! Bigay mo! Masaya ka ba? Ano sabihin mo? Ano sabihin mo kay Santa? Thank you po, Santa. Tingin ka sa camera. Thank you po, Santa. O, ganyan na ganyan yun, oh. Ganyan na ganyan yun. Ano? Gusto mo ba, be? Apo. Wait na, dali! Daddy. Long kiss? Daddy po. Daddy. Ano sabi mo? Thank you po.